Mahal talaga installation kung titignan mo. Pero burat na kasi ako sa school, pare. Eh, magkano yun sa'yo? 200,000 yung unang kursong ipinalagay ko. Ang mahal. Ang instalasyon ay nagiging isang mamahaling bato na inilalako nila sa mga tao. Pero hindi lang basta sinong tao. Pinipili nito ang mga tao may karampatang salapi o may kakayahan para bilhin yun. Eh paano ang ordinaryong taong kagaya ninyo? Kaya katang pahiramin ng 80,000 para makapagpa-install ka. Pero doon kasi nagkakamali ang karamihan eh. Gusto nila maging insta kasi nagmamadali. Pwede kitang bigyan ng trabaho. Ang trabaho? Conforme sa kaya mong gawin. Ano bang skills mo? Miss Frida, I have 8 diplomas. The CEO himself appointed me as creative director of this company. Is it because of my age, Miss Frida? Binili po ninyo ang katalinuhan ninyo. Kaming mga graduate, pinaghirapan namin. Who cares? Ang batayan ko sino may pinakamaraming alam. Kaya pinagpawisan mo yan ng hindi na dapat yan ginagawang big deal. Meron lang akong isang hihilingin na ka. Sana yung kukunin mong kurso may kinalaman naman sa pagsasaka. Ako pa ba papasa ng problema na yan, Tang? Wala kaming mapapala ni Rio kung tatanda kami katulad ninyo. Ganun talaga, kuya. Hirap lang tayo. Uy, Rio, huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Ito ang tatandaan mo, ha? Nasa kamay mo ang kapalaran mo. Kaya may kakayahang kabaguhin ang buhay mo. Kahit di maging insta,